Oy, fish on guys. Okay guys. Pupunta naman tayo sa isang isla sa tinatawag nilang Fortune Island. Susubukan naman natin dun kung may mga isda. Punta na tayo dun. Kita-kita na lang tayo guys. So ayun guys, dito na tayo sa isla. Kasama natin si Mrs. Malaya. Mrs. Malaya, shout out! Shout out! Wala ka bang gustong batiin? Wala ka gustong batiin? Hanap tayo ng spot.
Ay! Oy! Fish on guys! Uy, talakitok! Oh my God! Ah! Yes! Fish on guys! Bluefin! B! Alright guys, first fish, bluefin Trevally. Alright, first fish. Nalagay natin siya dito sa nililom. Yan. Nalagay siya dito. Alright. Natigil lang inaakala natin na harvest. Biglang may dumaan na bagyo. Ayan. Biglang may dumaan na ulan. Pero okay lang. Babalikan na lang natin tong spot. Bali pinapakalma-kalma lang natin yung dagat. Tapos uwi na rin tayo. O nga pala, huwag niyong kalimutang i-like at i-share ang video. At mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell button para updated kayo sa mga susunod na video. Hanggang sa muling nating pagkikita guys. Bye bye.